What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. Nandito po tayo sa Suzuki Motorcycle Store at ngayong March 2023, meron na po bang paggalaw sa kanilang mga presyo? At ito po ang i-update ko sa inyo mga idol. Siyempre yung kanyang presyuhan, SRP, down payment, monthly payment, at of course, ano ba yung mga requirements natin para dito? Kung mag-a-apply ka ng installment, i-prepare na po ninyo yung proof of income ninyo, proof of billing, barangay clearance na may nakalagay na motor loan, government ID natin. At syempre isama nyo na po yung co-maker ninyo para mabilis po kayong ma-approve. Ito po yung lahat ng selection ng ating mga motorsiklo sa Suzuki. Meron tayong branch sa Suzuki Mangaldan, Pangasinan, Suzuki Taytay Rizal at Suzuki Roosevelt, Quezon City. Ang ating contact sa ating Suzuki Mangaldan, yan po 0917-818-7694. What's up mga idol? Welcome sa ating channel. Nandito tayo ngayon sa Suzuki Motorcycle at ito po ay located sa Mangaldan, Pangasinan. So mga idols natin dyan, bibigyan ko kayo ng update para sa mga presyo po ng ating mga Suzuki Motorcycle model. Lahat na po yan, kasama na scooter, underbone at syempre yung mga bagong model natin, gaya po itong nasa likuran natin, ang ating B-Strom 250 SX. So mga idols, lahat yan, bibigyan ko kayo ng cash price, installment, down payment. At syempre, paano po mag-apply ng installment? Ano yung requirement natin para dito? Syempre mga idols, lahat na po ng models na to ay atin pong alamin din ang kanilang mga specs and features kung sakali. At of course, gusto nyo pong bumili, paano po kayo makakabili, saan po kayo bibili, at sino po yung kukontakin ninyo, tingnan nyo po sa ating video description at ilalagay ko yung contact person natin dyan. Suzuki Motorcycle Mangaldan, Pangasinan, nandito po tayo. At kung gusto nyo po mag-inquire kayo sa kanila, meron silang FB page, like and follow na yan. So mga dos, yan po yung ating feature for today. At syempre, huwag nyo kalimutang i-subscribe ang ating channel at pakihit yung all button. Syempre, supportahan nyo sa ating FB page, like and follow na yan. Let's go mga idol, tingnan natin lahat yung kanilang modelo dito. Ayos. Unahin na po natin sa ating modelo, ito pong Raider R150 fuel injection, isa sa pinaka-iconic at matagal na rin pong model ng Suzuki, no? SRP 116,400 as of today, March po yan. At ating down payment 13,800 ang ating i-prepare sa 36 months installment. 5,000 plus po ang ating babayaran dyan. Yan po yung range niyan. Meron tayong iba't ibang color combination nito. Yan pong ivory white, white color, and black color. Pinagsamang Titan black. At meron din tayong Titan black dito, all black, at yung red color. Next model natin, Raider R150 carburetor type naman tayo. Siyempre, matagal na rin pong modelo to at talagang best-selling din sa kanilang modelo, no? SRP 103,900 at ating down payment 10,300 ang ating i-prepare. 36 months ang babayaran natin, 5,000 plus yung ating monthly payment dyan. So yan po mga idols, Raider R150 carburetor, talagang super astig, underbone king po ang tawag nila dito. Talagang solid ang performance natin pagdating sa motor na to. Next model natin, ito namang Suzuki Gixxer 155 Fi. So mga idols, meron tayong tatlong kulay nito. Itong blue, metallic Triton blue, glass sparkler black, at yung kanyang red. SRP 100,900 pesos ngayong Marso at ating down payment 13,800 ang ating i-prepare. Ang ating namang 36 months 4,000 plus yung range natin na babayaran. So mga idols, ito po ay talagang formado na talaga. Next model natin, itong bagong-bago nilang model, B-Strom 250 SX. Sa ating SRP 229,000 naman po ang ating SRP para sa B-Strom 250 SX. Down payment natin 71,000 plus at ating 36 months 8,000 plus po ang ating babayaran monthly. So mga idols, kung gusto nyo po ito't kursunada, dalawang kulay po ang available nyan. Meron tayo nitong champion yellow color at yung glass sparkle black or all black naman. At kung gusto nyo malaman lahat ng specs and features, tignan nyo sa ating video playlist, meron tayong review nito. So mga idols natin, B-Strom 250 SX. Next model natin, ito naman kanilang sports bike 250cc Gixxer SF 250 naman mga idol. Napaka-forma nito, metallic Triton blue color, MotoGP decals, napakagwapo, no? SRP 189,900 pesos ang ating babayaran. At kung gusto nyo installment, ang ating ipiprepare na amount ay nasa 52,360 para sa down payment. At ating monthly for 36 months, 8,000 plus po ang ating babayaran monthly. Yan po yung range niya. So mga idols, kung kursunada nyo itong napaka-gwapong sports bike na to,
Gixxer SF, yan po ang presyo niya. Next model natin, dito naman tayo sa scooter segment ng Suzuki motorcycle. Ito na ang ating Avenix 125, SRP 79,400. May tatlong kulay ito, orange, black at white. Down payment natin 6,800 at ating 36 months 4,000 plus naman po yung ating monthly payment para dito. So mga idols, kung gusto nyo po at kursunan nyo na ito, tatlong kulay lang yan ang available para sa ating Avenix 125cc. Napakaganda rin ito at talagang perfect sa mga gusto pong panggamit, pang daily commute, pang daily service nila. At siyempre matipid din po sa gas consumption to. Siyempre fully digital yung kanyang instrument panel at talagang colorful din yung ating version, yung mga color version niyan, lalo itong orange na to. Mga idols, next model natin, ang pinakasikat din nilang scooter, Bergman Street 125 mga idol. Meron tayong color na blue at gray black. Yan po yung ating color available dito. SRP 82,400 pesos naman para sa ating Bergman Street. At ang ating down payment 7,800 plus. Ang ating i-prepare 36 months natin 4,000 plus naman po ang ating monthly payment. So mga idols, ito po, maganda rin po itong ating Bergman Street na to. At napakadami rin pong solid user itong ating Bergman Street na to. Marami pong FB page to. Shoutout po sa inyo mga idols. Ang ating Bergman Street 125, meron pong bagong update para dito. Abangan niyo po sa ating next feature kung ano po yung binago para dito sa Bergman Street at ano yung dinagdag nila dito. So mga idols, yan po ang ating March update para sa Bergman Street. Next model natin, another scooter from Suzuki, SkyDrive Sport version naman. So mga idols, kung gusto niyo po itong ganitong klaseng style, pang gamitin nyo pang daily service, pang commute, mas matipid to sa gasolina, SRP 69,900, ang ating down payment 4,800 pesos at 36 months naman 3,000 plus yung babayaran natin. Sa mga idols natin dyan, lalo na yung mga estudyante dyan na malapit lang yung school at nahihirapan kayo mag-commute, perfect po itong scooter na to para sa inyo. Mura lang siya, 3,000 plus kung kukwentahin nyo po yung pang araw-araw ninyong pamasahe, no? Sigurado ako mas makakatipid kayo dyan. Next model natin, SkyDrive Crossover. Okay din po ito para sa mga idols natin na mas kakaiba naman at talagang pang off-road daw ang style. Ito po ang SRP na to, 66,900. Down payment natin, 5,800 pesos yung ating i-prepare para dito. At ating 36 months, ang monthly payment natin, 3,000 plus din. So mga idols, meron siyang naked handlebar, fully digital din yung ating instrument panel. Meron tayong mga side pockets, maglalagyan ng gamit natin. Aba mga idols, ang ganda rin ng pormahan nito pag sa harapan niya. Makulay din ang kanyang mga version, meron tayong blue at red. Next model natin, ito namang Smash. Ito po ang pinakamatagal ng underbone din na motor ng ating Suzuki, Siyempre, talagang subok na to at marami po talagang gumagamit ito. SRP para sa Mags version, 65,500. Ang ating down payment, 5,800. Ang ating 36 months monthly payment, 3,000 plus mga idol. Ang pagkakaiba nito sa isang model, siya po ay naka-mags na at yung front brake nito naka-disc brake na rin. Kita nyo yung kanyang analog na instrument panel, very informative din po ito. Yan yung kulay natin, red at blue. Meron din tayong smash drum brake or naka-spokes naman ito. Para sa spoke wheels, ang ating mga color version, may pula tayo, white at yung color gray. SRP naman ito, 60,400 pesos. Mas mura po ito. Down payment natin, 5,300 yung ating ipiprepare. At ating 36 months, 3,000 plus din mga idol. Siyempre, very informative din yung ating analog na instrument panel para dito. Yan po ang ating smash. At ang difference po nito sa Mags, yung kanila lamang wheels, Siyempre, drum brake po yung harapan niyang front brake. Sa ating Mags naman, naka-disc brake po. Yun yung kanyang difference dyan. Kaya mas mura po ito. Sa mga idols natin, gusto nyo magpa-service, available din po dito sa Suzuki Mangaldan, Pangasinan. Maganda at malaki yung kanilang service center. Mga gamit ninyong pang PMS, gaya nitong mga belt at mga brake shoe. Siyempre, original item to at genuine, So, ang ating langis dito, yung X-Star, yan po yung gagamitin natin. Pang change oil naman para sa ating mga Suzuki motorcycle. Yan po yung picture ko sa inyo mga idol. Sana nagustuhan nyo. Subscribe kayo sa ating channel at like and follow nyo ang ating FB page. Ride safe po sa lahat at shoutout sa mga idols natin.